So, hi guys! So, for today's video, may dumating na namang PR package ang lola nyo. So, samahan nyo ko mag-unboxing kung ano ba ang laman na tong parcel na to. So, let's go! Guys, it's from Haiacynt All Natural Cosmetics po. So, thank you Haiacynt for sending me this PR package. So, ito na siya guys. So, ayun. As you can see, balot na balot siya. And, let's open. So, ano kaya yung laman na to guys? Wow! Nakikita ko na siya. Ayan na guys, nakikita ko na. Wait, cut pa natin. So, ayan. So, guys, ito po yung pinadala nila sa akin. Yes. Isang Hydro Boost Face and Body Mist. Also, ayun, pang mist po ito. Yes. Nakalagay dito for skin refreshment mist about 9-11 inches away from skin, can be used twice a day as needed. Good for dry skin, aging skin. It helps nourish the skin and bring out skin glow. It has active whitening ingredients to lighten acne spot, sunspot, and even melasma. So, napakaganda ng mist nila guys. And it's all natural po. So, yun yung kinagusto ko sa brand na to kasi talagang natural lahat ng product nila. Super safe. And I'm sure effective din to. So, guys, itatry natin. So, ayun. Kailangan ko talaga to kasi wala na akong mist. So, thank you Haiacynt. So, ayun. Ito na nga ang mist. Amayin natin kung mabango siya. So far, sakto lang yung amoy niya guys. Sobrang mild lang. Wala siyang yung as in sobrang tapang na amoy. So, ayan. So, pag nag-makeup tayo sa susunod, pwede natin itong gamitin. So, and then, ito, set ng, tingnan natin guys. So, yun. Ang cute, o diba? Meron silang cute pouch. Ganda. So, ito yung kanilang Post Velvet Lip Cream. So, sinendan nila ako guys. So, ayun guys, pinadala nila ako ng 6 na lipstick. And then, I think ito lang yung naiiba sa kanila kasi matte to. And then, itong 5 na to is, I think magkakamukha sila. Kasi, nakalagay sa kanila is Post Velvet Lip Cream. So, tingnan natin kung maganda yung shade nila. So, itry muna natin guys yung matte, which is si Ophel. So, ayun. Wow, ang ganda ng color niya. Orangey. So, ayun siya. Wow. So, ayan. Yes. Kung mahilig ka sa orange, guys, ito, maganda to. And, di ba uso ngayon yung mga orangey na shade ng lipstick? Kasi parang Korean siya. So, ang ganda. And, ang bango. Amoy bubblegum. So, ayun. Ito yung matte nila. In the shade of Ophel. So, next natin isa-swatch itong 5 na to. So,
try natin si Nor. This is the collection of False Velvet Lip Cream. Yes, guys. Wow, ang ganda, shit. Ay, sorry. Ang ganda, grabe. Ang ganda ng texture niya, guys. Matte na matte talaga yung pagka, it's like cream na cream talaga yung pagka-texture niya. Yung alam mo yun, yung talagang kakapit sa lips mo. Ang ganda, napakaganda. So, ayun yung shade niya. Oh, ang ganda ni Nor. And then, next is si Jory. Oh, ang ganda din na to. Oh, may pagkanud siya na parang old rose. So, ayan. Guys. Ang ganda, napaka-pigmented nung color niya. Yung alam mo yun, yung pag swipe mo siya ng isang beses lang. Sobrang colorful. And then, next is si Zara. Wow, ang ganda ng shade, guys. Napakaganda ng shade. Kita niyo yan. Ito yung mga shade na parang pang sosyalan, gano'n. O, diba? Ang ganda. Ang ganda. This is Zara. Yeah. Ito. And then next is si Queen. So, ito siguro magiging favorite ko kasi dark. Mahilig ako sa dark, guys, as you can see. So, ayan. Ang ganda. Napakaganda ng kulay ni Queen. So, ayan siya, guys. Ang ganda ng mga shade niya, guys. Thank you, Haiacynt. Ang ganda. And then, the last one is Aida. Wow, may pagka-intense yung red na to, guys. Tama ako, red nga siya talaga. So, ayan siya, guys. Oh my God, ang ganda. Ayan. Sobrang ganda ni Aida. Ayan. So, ayan, guys. Ito na silang lahat. O, diba? Wala kang itatapon sa shade nila. Lahat sila maganda. So, ito si Opel. Yes. And then, ito si Nor. Yes, si Nor. And then, si Jory. Yes. And then, si Zara. Ayan, si Zara to. And then, si Queen. And then lastly, si Aida. So, ayun, guys. Diba? Ang ganda, ang powerful ng mga shade niya, guys. So, yun. So, guys, buy na kayo kasi ano to. Diba? All natural, super safe, and ang bango-bango niya, guys. So, ang sarap niyang gamitin. So, visit na kayo sa page nila. So, thank you so much. Thank you so much, Haiacynt. Bye.